Sumalubong sa mga miyembro ng SSS ang pagtaas sa singil ng kontribusyon ngayong taon. Pero ang PhilHealth, ipinagpaliban muna ang paniningil ng dagdag sa kontribusyon dahil sa nararanasang pandemya. Yan ang tinutukan live ni King Guevara. King. CJ, karagdagang singil ang sumalubong nga sa mga miyembro ng SSS sa unang buwan ng taon. Pagpasok ng 2021, sumalubong sa mga miyembro ng Social Security System ang pagtaas ng contribution rate. Ayon sa pamunuan ng SSS, kinailangan nila magtaas ng kontribusyon upang mabalanse ang kanilang pondo. Ito ay ma-ensure natin yung continuous delivery ng social protection to members at saka sa mga beneficiaries niya. 1% ang itinaas ng SSS contribution ngayong taon at karagdagang 1% muli sa susunod na 2 taon. We are bound by law to implement it kasi it was already under Republic Act 111199. Pero para kay Melva na isang tindera sa palengke, dagdag pasanin daw ito sa kanya lalo't nakararanas pa rin tayo ng pandemya. Hindi pa dapat ganitong dahil siyempre walang trabaho. Samantala, ipinagpaliban naman ng PhilHealth ang dagdag singil sa kontribusyon ng kanilang mga miyembro. Alinsunod umano ito sa kautusan ng Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil nga po sa pakikiisa sa ating layunin ng ating Pangulong President Duterte na kung saan yun nga itong ating sitwasyon na tayo po ay nasa COVID-19 pandemic, parang hindi muna natin i-implement itong ating itong nasa batas RA 1123, yung ating Universal Healthcare Law, habang hinihintay natin ang amenda ng ating batas sa ating Kongreso. CJ, bukod doon sa contribution rate na increase, ay in-adjust din ng Social Security System yung kanilang minimum monthly salary credit ng kanilang mga miyembro. Samantala, hinikayat rin ng SSS ang kanilang lahat ng miyembro na magpa-register na doon sa kanilang website. Karamihan daw kasi ng mga transaksyon ngayon ay isinasagawa na online dahil nga dito sa pandemya, bunsod ng COVID-19. CJ. Maraming salamat, King Guevara.